Hello guys, magandang araw po. Andito naman ako today. I-share ko lang po yung tanggap ko ngayon na iPhone 6s po na agree out wifi po, yung walang wifi po. Yung napansin nyo po, pag hindi mag-on yung wifi, hindi siya mag-click. Yung Bluetooth din, hindi siya mag-on. Kasi yung wifi at saka Bluetooth po, isang IC lang po yon. Magkasama lang po yun sa wifi IC po. So, kaya nagkaganon yon. At saka pag meron po kayong nakita sa YouTube, yung antenna lang po yung inaayos nila, fake po yun, hindi totoo yun. Fake yun, hindi technician yung nagpo-post nun. So ito guys, ipapakita ko na wifi IC po yung sira pag ganito ang problema ng cellphone natin. So ito guys, yung nasa taas, yan po yung wifi IC. So sinishortcut ko lang po ito. Hindi ko na po pinakita yung buong procedure nito kasi masyadong busy rin. So ayan, yan po yung wifi IC nya. So ang gagawin natin dyan, papalitan natin ng bago kasi sira na po yan. Kasi based sa experience natin, maraming business na po tayo nakagawa niyan. So ala na, didiretso na po tayo. So ayan po yung sa left, yan po, yan yung sira. Shortcut na po ko ito ha. Yung isa, yung sa right, yan po yung bago. So ikakabit ko na dyan sa video na to, na ikakabit ko na siya. Pero bago po dyan, after po dyan, pag nakabit na po natin yung wifi IC nya, kailangan pa natin i-program yung non-IC nya, i-unlock yung wifi nya dun sa programmer. Pero hindi ko na pinakita po, shortcut na po ito. Yung purpose kasi ng video na ipapakita natin na IC po talaga yung problema pag ganong issue po sa mga iPhone natin. 90% IC po. Yung iba mga puto lang linya. So kadalasan lang yun yung sa mga sobrang lakas na pagkahulog po. Yung iba sa CPU na. So ito mostly 90% wifi IC lang po yan. At sa mga iPhone 6s pataas po, hindi basta-basta diretso natin na palitan ng wifi IC po. Ipoprogram pa po yung NAND. So mas malaki yung trabaho nito kaysa mga old model po, iPhone 6 below. So iba yung charge namin dito. So ayan. So nakabit na po siya. So after that, i-testing natin kung gagana na ba yung wifi nya. Ayan. So symbol natin. So i-testing natin yung wifi nya. At saka by the way guys, pag may ganitong issue po kayo, pag gusto nyo ipagawa yung cellphone nyo, actually Apple lang po yung ginagawa namin. May shop po kami sa Cebu City po, nasa Elizabeth Mall, katabi ng Mang Inasal po, Solid Unlock Mobile Services, yung pangalan ng shop namin. Tapos may isang store din, shop din po kami dun sa SMC side, Mobile Care po, nasa labas ng Smart po, kiosk lang po siya. At saka yung bagong shop po kung saan ko siya ginagawa ngayon, nandito po kami sa Poblacion Argao po. Nasa second floor, Sheila's Okay. Katabi ng 7-Eleven po. Poblacion Argao, Cebu po. So, since naka-quarantine po tayo ngayon, pwede rin po ako tatanggap ng repair via LBC po, pag gusto niya. So, yan guys, hinintayin na lang natin na mag-start up yung cellphone po. Yan. So, yung history kasi nito, mga daraming bagsak na rin po ito. So, matagal na rin po itong cellphone na to. So, yan. Testing natin. Open natin yung wifi. Ayan. So, automatic, naka-on na po yung wifi nya. Ma-on at saka off na. So, ayan guys. Yan yung hindi fake. Tulad na nakita ko sa YouTube na antenna lang po inaayos. So, salamat guys. Sana mag-subscribe po kayo and have a nice day po.